Okay, good morning. Ito ang ating breakfast ngayon, birthday breakfast, simple sa ilalim ng bayabas. Ito ang tinatawag kong naming mga Ilocano na na ata-ata. Ayan, yan yung raw meat ng baka na may papait. So, yan, ito, para magkaroon kayo ng idea. May papait siya at meron siyang may papait siya. May kalamansi, papait. So ayan ang ating breakfast ngayon. So kain tayo at nung lumakas. Yan ang ating ulam sa umaga. Tawag namin diyan nung pag ikaw ay lasing noon, yan ang ating kinakain. Ang tawag namin diyan ay ata-ata, Ilocano. So Ilocano ata-ata. So yan ang ating breakfast yan. So yung tawag namin mga Ilocans. May sibuyas at may sili, may kalamansi. Ito yung ating papait. Ang style diyan sa papait, ihalo mo ganyan, no? Kuha ka ng papait, lagay mo diyan, yan, yung papait namin. Ang palakas. Ang palakas din pag dito sa ang tawag nila diyan ay kilagwen sa Hawaii. Yan, kilagwen. Sa aming mga Ilocano naman ay ata-ata. Yan. Yang aming pampalakas ng mga Ilocano. Kailangan hindi mawala ang papait. Yung papait may konting suka at asin. Tapos raw beef. Dapat yung beef mo ay fresh. Tikman natin yung ating papait. Papait nga. Sarap. Pero ang sarap ng pagkapait niya. The best. So the more na mapait, mas the best, the better. Yan kami mga Ilocano. Ang ata-ata namin. Itong aking birthday meal. To start the day. Ata-ata. Kailangan maraming papait. Yung ating pampalakas. Mas gusto ko kasi yung maraming papait eh. Yun. Diba? Yum, yum, yum. So yan, kung gusto nyo lagyan ng kalamansi, pwede rin. Pero konti lang sa akin. Konti lang. Para hindi mawala yung power ng papait. Para sa akin, mas masarap pag solid na pait. Ang pait-pait ng ata-ata. Yan yung ata-ata na sa Ilocano ang tawag namin yan ay ata-ata. So kain tayo mga kakabsat. So kailangan magpalakas, magkanin ng marami. So yan yung tawag ko ay ata-ata Ilocano. Okay? So yan, kain tayo ng ating ata-ata. Ayan. Isang katutak na yan, kanin. Habang tayo ay nanonood ng balita, syempre. Kailangan may balita. GMA News tayo. Okay. So yan ang ating mumukbangin. Ata-ata, Ilocano. Yan. Ayos ba? So, kain tayo ito ang ating morning breakfast. Okay. So ito, kung lagyan mo ng sili. Ayan o.
Tikman natin ang unang subo ay para sa ating lahat, para sa aking birthday. Ayan o. Yes, ata-ata. Ay, kapatid na jargon. Mm, Thank you. Sarap. Yum, yum. Yum, yum. Yan ang tawag namin sa Ilocano na ata-ata. Pag kulang pa ng pait, pwede mong dagdagan. So may kalamansi din. Tapos ito, siyempre, sibuyas. Tapos yung ata-ata. Yung ata-ata, kailangan ano mo siya. Yan. Yan o. Dumihan natin. Raw beef. Fresh. Fresh from Bacnotan, La Union. Fresh from San Juan, La Union. Yan o. So may papait siya, ganyan. Yan o. Yan. Salamat pala sa nagbumati sa akin ng birthday ko, ha. Ito yung ata-ata, o. Kasarap. My goodness. Sarap. Napakasarap. Oh my God. Tikman nyo to. Ilocano dish. Ang tawag natin siya, ito ay ata-ata. Nika Iloco. Morning breakfast, power breakfast. Siguro pupunta ako sa gym ngayon. At ako'y magsiswimming. Pahinga muna ako ng konti. Tapos mag-gym. So mamaya pa ang ating celebration ng ating birthday mamayang gabi. Para sa mga bata. Sama natin mga bata. So, ang ating celebration ay maglalaro tayo ng pickleball. Yan. Grabe. Sarap. Subo. Ata-ata. Napakasarap. Ang ata-ata. Salamat sa bumabati sa Facebook, nasa YouTube tayo ngayon. So lahat ng mga bumabati sa Facebook at YouTube channel ko, sabay yan. Ito ang tinatawag namin mga Ilocano na ata-ats. Fresh. Morning breakfast natin to, mga kakabsat. Salamat, Panginoon. Yan. Yan natin sa ano. Oy, Rinirma, salamat. Brother Arvin, kabagis. Arvin Aquino. Aking kabagis ni Brother Arvin. Stay healthy rin, brother. Brother Alvin, stay healthy. At tayo ay nagkakaedad na. Sabay ata-ata ano? Di ba, hindi na rin tayo umiinom so, tinanggal natin yung mga bisyong ganon. Dito lang tayo sumasablay sa pagkain. Kaso nga lang, pinanganak tayo Ilocano, hindi natin matiis yung ating Ilocano dish. Yum, yum. Oh my God. Sarap. Ang sarap, Brother Arvin.
Para tayo nasa Hilaria lang, brother. Parang nasa Hilaria lang. San Fernando. Kay Manong Jollibee. Jollibee to sa Lorma. Kasi may kinakainan kami sa Lorma nun. Kina Manong Jollibee to. Yung tawagan namin ay Jollibee to. May ata-ata ron. Pero halos lahat naman ng karinderya sa amin sa La Union may ata-ata eh. Especially ang tinatawag namin pagka may hangover daw, pampalakas. Yan. Ata-ats. Yung aming Ilocano superpower food. Kung sa amin lang to ha. Disclaimer lang. Ayan o. Inuna ko ang kanin. Ubo tayo. Brother Arvin. Ata-ata. Jargon. Yan. Ading Renirma. Yan o. Yan. Ata-ata. Gimasen mayang. The best. The best ang ata-ata. Hindi ko yata maubos sa akin kanin. Masyadong marami. Yan. Sarap ng ata-ata. Itong papait ko na to, meron na siyang konting asin at konting suka. At pinakuluan ko yung bile na nabibili sa Seafood City. Ayan o. Pero wag naman masyado. Dati nasa La Union ako kahit araw-araw nito syempre kalakasan pa natin. Pero ngayon para sa akin special occasion na to pag may ata-ata tayong ganyan. Ang special lang yan. Sa aming mga Ilocano sa aming mga Ilocano, special na to. Special na yan para sa amin. Tinatawag namin ata-ata. Ata-ats. Aming Ilocano dish. Papait. Palakas. Aming mga Ilocano. Ata-ata means raw beef. Ayan o. Kubo. Kailangan mo yan. Ayan. Pasarap Nagimasin mayang. Nagimasin. Nagimasin. Ata-ata. Yan ang aming style sa Ilocano, mga taga La Union, Ilocos. Yan. Happy na ako sa ganito. Pero hindi naman pwedeng araw-arawin to Hindi naman pwedeng araw-arawin yan. Kasi nahirap. Baka kasi maano to baka mag-clog din ang mga arteries dyan. Hindi na tayo bata. Para sa akin, mga special occasion katulad ng ngayon, birthday natin. Yan lang, simple. Simpleng buhay. Inuna ko ang kanin. Ata-ata. Yan o. Yan o. Kailangan nguyain mo ang karne ng baka.
Mm. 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 Ano to? Biyahe San Fernando. Ang na-sideswipe na motor naman, nasakop ang kabilang lane ng kalsada. Ito, ulitin natin. Kung po nang galing ulit kami doon, nagtanong po kami sa mga yung pinaka kaya mga ebidensyang road accident ang nangyari. Pauluhin ko pa yung ano namin kasi pag-tracking namin kung anong bus. Initially pa Kapsali. ang ano Hello. nakasagasa na sa kanya. Sa Facebook. Sa San Fernando, Camarines Sur, Camarines Sur. dalawang sugatan sa karambola ng tatlong sasakyan. Sa investigasyon, Kala ko sa La Union. Rainier Mading. Happy birthday. Wala nang beer. Thank you, pero no alcohol allowed on my system. Nagpapagaling pa ang sugatan. Brother Arvin. At ang sakay ng Kapatid dapat Sally. patuloy pa kinukuhanan ng pahayag Yan. ng GMA Regional TV ang mga sakot sa aksidente. Patay sa Madami yata yung kanin ko. babae na dating OFW sa barangay Balagbat, So, Batangas. Ang suspect ang ating sa pamamagitan ata-ata. magkaangkas sa motorsiklo. Ayon sa Lobo Police, pauwi na Ay, sana ang nanonood biktima ng, kasama ang kanyang nanay mula sa isang klinik. Dati po kasi itong OFW. Ata-ata ha. May ito na pera o mga involved o ano pa man. Ata-ata. Pero under investigation po yan. Nagtamo ng tama ng bala sa batok ang biktima matapos malapit ang Pula. barilin ayon sa Medyo pulisya. negative. Agad naman daw na isa. Negative na news. Ayoko makarinig ng ganyan. So, yan o. Ata-ata. Ata-ata. Ayan. Sibuyas. Sili. Raw beef. Yan. Tapos, kuha ka ng kanin mo. Medyo balik kanin ako eh. Ganyan. Tapos, ay, ulog. Ayan o. Oh. Miss D. Thank you. Si Miss Dayang. From Hawaii. Yan ang ating ata-ata o. Bitin tayo sa kanin. Subo pa. Ang ata-ata, ulitin ko, isang Ilocano dish. Raw meat ng beef. Kanin. Tapos ata-ata. Ano? Yes, misayang vacation ako. Dapat pa Vegas kami kaso lang mainit. Vegas sana kaso mainit. Dito na lang kami mag-celebrate mamaya. Sama ng mga bata. Ayan. Si Miss Dayang taga Hawaii. Daming Ilocano dyan eh. Daming Ilocano dyan. Miss Dayang ay Ilocano. Ano yan? Ang pangalan niya yan, Kilagwen. I don't know kung tama ba ang pronunciation ka. Kilagwen ba? Miss Dayang? Oh yeah, I know. Niinit niya eh. Dapat pa Vegas sana kami. Hindi naman ako susugal pero alam mo naman ako, ano lang. Video lang. Eh wala, mainit. Okay. Kanin? Ata-ata? Yan. Inom tayo. Ating baso.
Pero wag laging kumain ng ganito Bihira lang. Mas raw, oo. Mas maganda pa nga, Miss Dayang, yung yung gumagalaw-galaw, pumipitik-pitik. Mas masarap yung pumipitik-pitik, ano? Alam, Miss Dayang. Ayan. Meron nga yung sa aking kilawin. Meron pa akong dyan, tuna. Bumili naman ako tuna. Ayaw ko nang pagsabayan kilawin na to. Tapos tuna. May poke ako, binili ko ng H-Mart kahapon eh. Yan. Pero ito, sa H-Mart ko din binili to. Kasi maganda kasi ang karne ng sa H-Mart. Hindi naman sa pero partingin ko malinis. Kaya, excuse me. Sorry. Sa H-Mart, sa Korean store, dito sa Amerika, para sa akin, mas maayos yung mga karne nila, yung mga product nila. Medyo may kamahalan nga lang. Sa H-Mart, Korean, maganda yung mga beef nila doon. Close up. Paambing ka, paambing. Mm. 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 Parang nasa La Union lang ako. May buto ng kalamansi. Parang nasa La Union lang tayo. Sa ilalim ng bayabas. Pero kailangan nguyain. Punta ako sa LA next week. This time, 5 days parate lang. 2 to 3 days. Kaya okay. Okay, Miss Dayang. Si Boss Mike nandyan? Boss Mike, busy yata sa kanyang sa kanyang political how do you call it, Miss Dayang? Magkamali ako ng choice of word. Political hindi naman pwedeng agenda. Political kanyang sinusuportahan. Yung kanyang misyon sa buhay. Ganun na lang So, yeah. Kanya-kanyang lang yan. Hello there, Ace. Kain tayo. All daw ako, sabi ni Ace. And then, this is Ace. Say hi. Si Ace, binati ako ng anak ko. Thank you. Political agenda. Hindi sa akin lumabas yan. Ikaw talaga. Political mission. Kids are okay sila. Si Ace yan, nagising na si Ace, tapos si Kiana. Mamaya kami. Mamayang gabi kami pickleball. Tapos magbabaon na lang kami. Lang kasimple. Sa park lang. Park lang siguro unless magbago isip nila. Noon naman ng mga babae magbago isip. Ngayon, mamayang gabi, medyo pag medyo hindi na mainit. Kami? Siguro around 6, 7, mga 7 ng gabi. Sleeping siya. Sleeping si Koy. Tulog. Kambal. Bige. May contact naman tayo. So medyo mainit, siguro magsiswimming ako. Pero paano muna ako? Rest muna.
The best ang ata-ata. Ata-ata mga Ilocano. Tapos Miss Day, tataya tayo ng loto. Di ba? Tayo ng loto mamaya. Baka sakaling swertehin tayo ngayon ng loto. Minsan kasi 8 months na. Oh, that's good. Minsan kasi pagka yung minsan nagkaasam tayo, tataya ka. Oh, tataya ako. Pahinga lang ako. At tapos pagka okay na yung tiyan ko, then mo. Diba? Anong gusto mo? Sige, text mo na lang ako. Tapos tawag nito, pag tataya ka kasi, pag yung purpose mo sa utak ay yung goal mo, may iniisip ka ng yung alam mo na yung mga gustong-gusto mo manalo kasi meron kang something gagawin na na ito gagastusin ko sa isang tao na to. Gagastusin ko to para alam mo na, minsan negative yun eh. So, ang gagawin natin ngayon, clear natin yung mind natin, tataya tayo ng loto para pantulong. Yan na lang. Gano'n na lang. Kasi minsan yung pag medyo masama ang isip mo hindi ka mananalo eh. Diba? Positive. Pag nanalo ka, pagka easy money, tapos ganun din. Baka biglang mawala din yung pera. Alam mo naman, Miss Dayang, ano ako may goal tayo kasi ngayon eh. Pero yung aking utak na minsan, alam mo na, hindi natin maalis yan eh. Alam mo na, di ba, Miss Dayang? So, pero minsan hindi ko pinag-uusapan yan. Kahit dito sa bahay, hindi na katulad ng dati. Katulad kahapon, nandun ako kay Pao, pinaakyat ako. Kay Miss Pao channel. Pero kung magli-lead na doon sa isang question na medyo magiging negative at magiging pwede ka nang mag-stop eh. Baka mag-usap na lang kayo ng ibang topic. Yun ang maganda. Di ba? Kasi pagka minsan dumadalaw din ako, nakita ko nag-LS kayo, puros kayo pa games din. Sa yung ginamit yata yung Dayang sa yung channel mo, Miss D. Pagod ka, pagod na ako sa paglilitsyon, pero naglilitsyon ako ngayon, yung konti nilang belly. Yung belly pa isa-isa, tapos yung kutsinilyo, maliliit. Hindi na akong kumukuha ng malalaki. Kasi nung Christmas, kasakit ako sa dami ng order, pagod ako. So napagod ang katawan ko nung Christmas. Sabi ko hindi na. So ang ko na lang, maliliit na belly, hindi na katulad dati na tanggap ka ng tanggap. Tapos namimiss na muna especially Sunday. Minsan namimiss ko ang church, yung mga lakad na importante. So marami kang mamimiss eh, kasi may order ka na lechon. So sayang yung mga ganung pagkakataon. So kukuha siguro ako ng lechon mga isa, dalawa. Okay na yun. So tapos kutsinilyo, meron ako yung pinakamaliit. Yung mga between 8 to 9 pounds. Yung kasya lang sa ating oven sa bahay. Mga ganyan lang maliliit. Yan. So okay na yun. Hindi na ako tatanggap ng hindi na ako tatanggap ng malalaki. So, yun kasi 'di ba pagka Friday noon, busy na ako niyan. Tapos ang Friday mo, siyempre nag-aano ka, prepare ka. Tapos habang nagpe-prepare ka, medyo kasi yung belly, yung benta ko yung sa belly $16 a pound. So nasa yun nasa sa market medyo mahal. Pero pumapatak sa isang roll, yung ganyan, between 9 to 10 pounds. So 130 sa market. Pero sa akin, medyo mas mahal kasi special yung sa akin yung mga maraming sa loob.
So 16 is ita-times mo yung cook na yun 16 pounds times whatever yung weight, yung timbang ng lechon belly ko pagka naluto na. Doon ako nagbe-base, ititimbang ko, i-video ko, tapos isi-send ko sa nag-o-order ko. Kunwari, 9 pounds. So 16 pounds times 9. Ganon siya. Titimbangin ko. Actual time para may ebidensya. So actual time tapos yung actual weight, syempre ganyan. Tapos yung kutsinilyo medyo mahal 'yon kasi ano 'yun buo tsaka yung mga talagang maliliit na maliliit na baboy na ganyan. Ganyan lang. Actually, alam mo na bawal dito. Kaso may mga supplier tayong nagdadala na kung saan ako pwedeng umorder. So, mura na dito pero ayaw ko sa Hawaii siguro mahal yan sa inyo. So, kasi yung cooking time niya, let's say between 3 to 3 hours, 3 to 4 hours. Diba? So, gano'n lang, yung hindi na katulad ng dati. Hindi na katulad ng dati yung yung pagkuha ng lechon kasi maraming tsaka may ginagawa ako ngayong bagay na importante. So, ayun. So, kailan ka pupunta dito Miss Sayang? Next? Okay, kidney for sale naman yung mga sa Pilipinas. So, ingat po tayo. Ingat po tayo sa ating kalusugan. Ano naman ako, pinopromote ko ngayon, no alcohol, no sigarilyo, exercise, at enjoy natin yung ating moment sa buhay. Ako'y 51 na at napagdaanan natin yung mga bagay-bagay. Hindi naman drugs, hindi ako nag-drugs. Pero alam mo naman, hate natin yung drugs kahit noon parang naman. So, yun, yung mga hindi pa nakakawala sa bisyo ng pag-iinom. Yung mga sigarilyo, medyo alam ko, mahirap din yan Pero pwede naman yan kasi ang importante alagaan nyo yung katawan nyo. So, mas importante ang ating health kaysa sa ano man yung mga material na bagay, mga kotse, magagandang kotse, motor, ganito, wala. Pag na-damage yung health, walang kwenta yan. So, I'm very glad na ako'y nakaabot ng 51. So, ang nanay ko ay 82. Sana maabot natin kahit 70 plus. So, yun lang. At makulit man ako, medyo OA minsan, pero basta ako, very thankful ako sa Panginoon, sa may taas. At tayo biniyayahan ng 51. Hindi ko pinangarap to. Hindi ko pinangarap na abay mabubuhay ng ganito. So, ibig sabihin, meron pa rin tayong mission sa buhay at meron pa rin tayong pwedeng siguro magawa. Especially ngayon na tayo ay hindi umiinom, hindi ninigarilyo. Ganito na lang. So, maganda ang pakiramdam yung ganito. So, salamat Panginoon sa mga ating mga kababayan, mga kakabsat. Enjoy natin ang ating natitirang buhay, ang buhay natin. Para mamaya, bukas wala na tayo. Para mamaya, next month. Para mamaya, in 2 years, in 3 years. So, ang buhay natin ay hindi natin alam kung hanggang saan. So, huwag tayo pong magmalaki na tayo po ay merong ganito. Tayo po ay powerful. Nasa politiko ako. Nakatungtong ako sa ganito. Marami akong ganito. Meron akong billion sa bangko. Meron akong magagandang mga property, mga resort. Walang pahindahan. Basta importante, kalusugan mo, tumutulong ka sa mga nangangailangan at alagaan ang ating sarili. So, ito man si Kahilo po, it's never too late na tanggalin natin ang ating mga bisyo sa katawan. Okay? Para kahit pa paano maging healthy tayo kahit pwedeng
in 10 years pa, pwede pa akong mabuhay. Kung bigyan tayo ng ng yung wish natin ay igagrant pa ng ating Panginoon. So, sayang, salamat. At yung ata-ata ko ay kukontinue ko. At ako'y magpapaalam na ito ang aming Ilocano dish, ata-ata. Okay? Babush, tataya tayo ng loto mamaya. Ingat! Ka Iloco, Iloco Pinoy.